Sunday. Ito po si Eddie Bara, siya po ang parang kumbaga organizer dito sa Hampton Park, hindi na sa Hampton Park, sa southeastern suburb ng Melbourne. At ito po ba ang pinaka-purpose ko rito sa mag-organize itong event na ito? Siyempre, para hindi natin palimutan na tayo ay Pilipino. Dahil kailangan na natin ay sa ating katawan at ating ay kaya kailangan we always remember yung ating mga pinagkalingan, pinagdaanan. So, para lang sila lagi nakaka-present yung ating value, culture. More or less, ilan ang mga Filipino family dito sa Hampton Park and surrounding area? Siya mo lang. At kailan? Family. O person. Kayo. Sa mga 10,000? Wala. Siguro mga 5,000. 5,000 people yan, people. Siguro palagay natin, mga 1,000 families. Yan, kasi average na 5 families. Malaki-laki po yan. Ang Hampton Park po, isa sa pinakamalaki